Mayo Municipio. At susana po ikat domingo di pangalimin pakiabayaan po ibanalangin sa mga topi para di kapasalamatan dari bagong family at ikapatatang ng Purokten. Lita Bagong and family, Nina Iban and family, Willie Mariara and family, Dave Dayan Magdalang and family, Sok Andi, Sel Ferrer, Manili Santos, Melanie Lumbang, Carlito Santos, Connie Santos, Alma Santos, Lorna Santos, Annalyn Adaraigaw, Domen Sanchero and family, at Lida Ponanan. Para kay kapasalamatan tingaluhin kay Baitana Merena Agustin kay kanyang 80th birthday, Gadang Paras para kay kanyang 80th birthday, at Juliana Anisi. Para kay personal na pinagwanan, Vener and Mary Agustin and family, Arsenia and Wilfredo Matiara and family, Roman and Roger Bado, Andrew Sanidad, Jonathan Badina, Theo Mampo, Taekwondo Elementary School teachers, Sotera Clark, Naya Sebastian Cantas, Mother Estela Sagre, Dwayne and Redden Morales, Avery Magyare, Sean Carl Flores, Paul Joshua Casilia, at para kay kalagwang sa bandanan ng Francisco Pulo, Erlinda Agustin, Alona Ocampo, Pinky Lee, Erlinda Agustin, Narciso Paylao, Fernando Santos, Alma Siglar, Wilfredo Mariare, Pat Amos, Mayra Bitubi, Lita Baga, Ligay de Malukot, Reden Paras, Bessie del Rosario, Linda Vizcaino, Linda Santos Agustin, Oscar Lopez, Ted Sangal, Vilma Resurrection, Leon Sean Mercido Jr., ating kamag-anak at kakalugor ng mga sakit. Alangan mo kapaynawan ng kapatatang mayang nabi, Jose Baga, para kay kayong 40 days, Dante Agustin, Rolando Pagal, Red Sigamboa, Zenaida Rolando Garcia, Julia Movera, Chodo Lobamba, Viviana Silva, Arlene Palma, Pedro Ocampo, Norma Dixie, Maura Eminent Soberon, Conrado Liban, Victorine Liban, Eduardo Liban, Alfredo Liban, Romeo Condorenzo, at isa ng kalandwag ng Purgatorio.
Dapat tayo nung pumalit panalangin ng kanilang misay ng norma. Ating kayang pamilya ng lalo na ating kapitan. At pangkalita maging karapat dapat kang magmasusi na ating banal na misteryo ka nakahanda at sisyang di kaya ang mong kasalanan. Ginoong Jesus, kaya bakit mo kalinalagad mo rin kay panggaman, ba't maging gaman ng kaming mantabi, kay kang balayan, at biyangat kanila. Ginoong pakalulu. Ginoong pakalulu. Ginoong Yesu Cristo, kaya bakit mo kalinalagad, kay kang bitis, pantokyan na ka, karing taong mapagal na at masisira. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoong Jesus, kaya bakit may yung sugatan mong katalintikiman, panantabayan bila ring sa bulok karano king lugod. Ginoong pakalulu. Ginoong pakalulu. Pakaluluan mo kami, O Ginoo, patawanan mo rin kasalanan, kaya dadala kayo ng biyayaan ka. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pauliting maulang ligaya, Ginong Diyos, aling ipanwa, Diyos ikong ilipay. Manalangin tayo. O Diyos, daring mabiye, ninong manwala, tingnan mo si Lupier Pepe, nung iya mabiye pusat tingini, mo ibayong tulot, kamatayan ng pamikasala, tubigan ni, uling hindi maawa ni, kapaminan naning kayang daya, at man kami kayang biye, pag maglakoy di, kaling mga paligid kami, kapaminan ng
ting Eucharistia. Iti nga natulmi, ting kamamilagan ng Ginoong Jesucristo mo. Ang mabibiye at magaling kambemo at ting banal na Espiritu, Diyos manggaman pingalan ang gaw. Amen. Ang mga salita, hindi pruring dapat dari ng apostol. Nga ng Pedro, karintaw, yung Diyos ng Abraham, Isaac, ako, at yung Diyos yung kakatamang pinupunan, yain kaya paligaya, yung talasuyo na ni Jesus. Dapat ikayo, ikaw para kakiya, Kaibat, si Quillier, yung arahan ng Pilato, isang rineng pamulo si Pilato. Banalya at Maya, dapat si Quillier at nilaw siyang inawat ng Pilato. Ang timong dapat mangayag kayo, yung pangamulos na limeto ang niya kamate tao. Samantalang yung panibatan ng Indiye, yaing yapapatay. Makanya man, pasugyanin ng Diyos at hindi tanigi, ikami rin bagay patutuo. Yan kapatid, gano'n kung hindi kayo, at hindi kayong mamutupan, kayo tunay balo, hindi patayin kang Jesus. Makanya ng bilyan niya kapatid Diyos, itang wala na ng mga pauna. Inyang di ka pamilagan na rin sa bilang propeta. Sinabi na, tingin kayang Kristo, dumala niyang kasakitan. Inyangin, sumisi kayo at magbalik ng Diyos. Baluminis kayo, kikya kayo kasalanan. Amano, hindi rin.
pamamasalita, pinumula ng sulat sa naman. Tatamalan mo, anak, susulat ko iti, kayo, tan kayo ni kasala. Dapat mong hindi luman ni kasala yun, at tamang talapamilatan kini pa. Ing talapamilatan kay Yesu Kristo, ing alam bakas kasalanan. Uli ni Yesu Kristo mismo, kaing menagos ang kasalanan tamo, at aliwa mo ang kasalanan tamo, ngunit palinang ang kasalanan binsang langkar. Balo mo ing aking pinatagay ng Diyos. Nung tutuparan ang kayang kautusan, ing sasabing dadating, dapat ay nalakamituan din kayang utos, iti manaramihan at alayo ninyo ng kaluluwan. Dapat ing tutupad na rin ang ano ng Diyos, kanang ing lulod na ng Diyos. Ang anong hindi. Salamat. Salamat. Ginoong Jesus, gawan mo marino, ring aman kaya kami. Kaluglaman mo ilugod ng puso ni, o tamang pagsat yan ka. Iginumanatiliya kaya kayo, pamamasa kimaya papanita at pagkamsan Lucas. Sigaya ka o Ginoo. Tingatuang alagad beri talaga ingdeliyating tagan papunta Emmaus at nung makanaturing ang kilala inginu inyang federasyon tinabi kapag pabalita iti kabudabod ni Jesus mismo at upusan ko nga nakalala ing kapayapan manatili kayo. Dapat may natakutan at may ilabot uling balara murutuyo ing akakita. Inyangan ng Jesus kanila, bakit magugulo kayo at may kagulo? Lawan nyo rin kakong gamat at bitis, at kilalanan nyo king ako at alangan aliwa. Salatan niyo po payong akit, alayang laman at butol ing multo. Dapat atin po ang timo ing akapityo. At pamasabi na niti, bakit nala kalela ring gamat na at bitis. Ela pangulin makuwala, uli namin malulutang tula at pamasdan. Inyakitan na kalela, atin kayong nanumang ang panganong kere. Dinginan din kapirasong minang ayasan, kinuwanay di at pengan king akapit daw. Kay ba't nanito ngana karelo. Ingamanuan ko kaninang kaya kayo ko, yapin iti. Kailangan ing matupad ing sa sulat tungkol ganako, ing batas ng Moises, galing libro
letra at karinderya. Kanita, biglat na lang pangisip para lang maintindihan din kasulatan at sinabi na kaya ang pinaniting makasulat, kailangan niyang dumalang kasakitan ng Kristo at subiyan niya ng katlubaldo at kinladyunang ng pamanisi at kapatawaran ng kasalanan. Sukat may panaral karing sa bansa magmula kay Jerusalem. Ikayo rin testigo karating sa bagay. Ingmayan ng balita ng kinatang kaligtasan. Mapalindigin kay kayuman. Apister po kay kayuman. Kaya ka makapayan ng Easter. 10 weeks siya po yun. 10 Sundays ang Pentecost. Dapat mo makapayan pa magsaya ng mas makaba ang pamagsaya kaysa aking kalungkutan. In Quaresma, 40 days siya mo. In Holy Week, 7 days siya mo. In Easter, 10 weeks siya po. At kung yan lumayat siya, Apulo kaya kung may kapatid. Kadwa kong bunso, kadang Apulo may kapatid. Masakit siya pag nalipit ang buo, at kadang Apulo kami mo. Itang metong kong at siya, ay yung dala kayo ko, palayo ni kayo alkansya. Kutang yung bakit. Bakit kayo? Kasi ang pitis na sa paklang baliyo. Baliyo rin ang baliya. Retang pekla, kabilog-bilog. Balang siya mamesos nun, kutsa pinsinko. Kaya ang panahon ng ito, istumero yung pagya. Kaya ang pesos ganito, mga ragulda. Istung malating ang pagya, 50 yan. O kaya 25. Alkansya nga usmi kayo. Uling mayilig yung mananalugat tanaman. Mayilig yung pang-bisikleta, patagay naman tumba-tumbaya. Mayilig yung makyan, kaya lalaki, anyasi na makyan, peklat, kimbilis. Ay, nanay kapeklat. Anya aus di kayo lang alkansya ko. Nya aus di alkansya. Kibat sabihan ani pangeni, ngeni bigyasawa na yan, kini ngamu. Oy, yana, kami ko na nabitis na. Kinayat na lang. Oy, tapo, igmayan tang balitang ini. At suta natin, 3rd Sunday. Kakatlong Domingo, nimba kasutring Medye. Di Jesus, kanyang pakit siya karinalagad na, bangkarita ang balutong iyo, ito, kaya pakit mo kaya rin, kaya pakit mo kaya rin gamat na. Detang busbus, karing gamat na. Detang busbus, karing bitis na. Hindi na mong sasakyan, laway ko rin sulat ko, kinayat na. Dahil sulat na rin, isulat na lang ang kinatang kasalanan. Laway niyo ang mga panganya ng Kristo, kaya dito sinubring medyo, at ito pa dahil ang bakas, kung gayang gamat, ang bukong gayang bitis. Pero, kinayat na lang. Yan naman yung pagpapagtuntok at bubisitan na kasakyan mo, oy, kinayat niyan. Totoo, kita kanto, may sugat
Istong may sugat ka masakit, pero istong kinayap yun, maginis ka yun. Pagka nakaya mo ito, reminder, kita ka to may sugat ka, pero kinayap niya. Anya may gimpeklat siya. Istong yung may gimpeklat siya, niya pa kayo. Istong may gimpeklat niya, kaya niya. Kaya bakit na lang Jesus tinggamat na ang pagbitis, ang pwedang katalindigin nga, panggalita ang balong dari nalagat, yun ito. At ang pinamong sasabit kanila, yung sugat ko malani, kinayat na lang. Kinayat na iba't king kamatayan. Kinayat na iba't king kasalanan. Pero pakayat na matamo, rin sugat na ningligo tamo. May sugat siya para kaya tamo dapat kinayat niya. Kaya tamo man, kinayat tamo. Istong kinayat ko, maging mayat ko. Istong maging mas marot ko, kinayat. Maging mas marot ko. Istong kinayat ko, maging mas mayat ko ng tao. Ingkot ang pumini, mas maging mayat ang tao, uling silublinin ng ginuna mo. Kaya pakayat ng tao, ewan ng tao, mas mayat dapat. Dapat mas mayat tao kesa itong minunang. Nung katintang maging sugat kanita, kinayat tanang ini, paulin ang Panginoong Jesus. Sasalpantaya po, King Diyos, ipamaritaya po, at ilang iwan mangyari. At ang Iso-Kristo na ang tutong magiging ako. Pinagpili mo pa yung iba nila Espiritu, iba yung magsasahan ng lider. Inasalan ng Poncio Pilato, ipako Pedros, Mentirativo. Hindi pa yung Aritlete. Ikatumaldo, sinutiyang Mentir, Epekto siya maluwag, matutulungan ng Diyos, ipang may pagkakas. Iba na yung magbalik ng Etiban, o karang mabilang huwag kayo naman. Sasalapang tayo, uping Espiritu Santo, isang kayo siya Katoliko. Ipang sa Pangting Santo, ipakapatawag dahil kasalanan, ipakasag bilupin at ipigil ang angko. Kaya bening Ginong Jesus, pusat tayo, manalangin tayo at natanong sumabi. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ang panalangin mo. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ang panalangin mo. Ginoo, pagkaluban mo sana, sa Evangelyo lalo kaya gustan mo magkaramdam lang ang Apostol Pedro at ikiyang ang iglesia. Habang pagtulog, ipaman yung dinong membit. Inya namin manalangin. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ang panalangin mo. Ginoo, patawanan mo ng mabibili ng pangkasal. Gustan mo magkaramdam lang king Apostol Juan at ikiyang ang iglesia. Sa hantarang tutulong mo, rin ang kautusan. Inya namin manalangin. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ang panalangin mo. Ginoo, pagdalaman tetagang derang masisiralo. Gustan mo magkaramdam lang ang nagagalit ng Emmaus at hindi ang iglesia. Habang sasalita raw ng mga naniro ang akatalunod. Inya namin manalangin. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ang panalangin mo. Ginoo, manatili ka ubusan, akyat ang balayan. Gustan mo makiramdam kay makasulat ng Biblia. Tigil kaya ka ang gustan mo. Amanal na kami, tigil ang aman. Inya namin manalangin. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ang panalangin mo. Ginoo, manatili kang kayarin sa mga pahangalan at panalangin mo. Pakiramdaman ni kaya ang iglesia, habang panalangin na lang, inya aming manalangin. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ang panalangin mo.
pananampalatayaan at kapadaligan ng mga aming kekeka o Ginoo. Gusto na sumulong kay Pimpiyero at tulod, ngeni at manggaman pinalaan ka. Amen.
Pagkakanda ni kinakandao, panagkanda, maning Diyos, ipangaypayo ang tutulong. Nagkapane sana ng Ginoy, daw karinggamat mo, ikikapuri at ikanigayin kayo lagyo, ikapatangin ka sa plala, at ipabilang ang Santa Iglesia. Oy, paming migdalang, tanggatan mo, at inirigal, ibanding kayo ang Santa Iglesia. Tingtulang pigbalong kayo ni, narasan kayang kaganapan sa ribador. Itiador ni, king kapamilanan ng Kristo, Ginumi. Amen. Ing Gino, manatili ang kayo. At kaya ang Yan ay dating puso yun. kaya sa pagiging, Pasalamatan tayo, Ginoo Diyos sa mo. hindi ka dapat at matulog. Tunay ang pinagarapan dapat at patuloy din pasalamatan na pangmarami at naman kaliway pa. Diyos, kinanangan at lubos mo yung paya kapamilanan ng Yesu Kristo, Ginoo. Pupuriyan na ba king lubos maraglatula kaniting panahon ng pangitipling medye. Inya ni Kristo naging sakripisyo paspol dia. Yang mamuli ng kaya pari, ng kaya kaming talapaminadan, aparating parating kapakalami. Ing Kristo ya ing biktima, ay namati kapilanman. Ing bordero, kamisan metera, mabibigyan ni manggaman tingalangan ito. Ing tula ng pagkakuling medye, pabayunin ng mabilugayato, kapag tigsap ng kolo ng anghel at balbot, dalalit kayo ng ligaya, makiabig kayo kadalang, kapag maming magkantaw. Bayo mindaw po sa pagping pamailas sa tumatagan kinuha na yung tinapi at pepasalamat siya kayo. Piraso niya, pinyene, kayong disipulo at na nagkabagay ko at kananya. Iti ka na katawal, amitawal para kayo. Makanyan mo naman kayo bating ang punat kinuha ng kalis at bayang kayo masalamat kayo. Piniling kalis kayo disipulo at na nagkabanyay ko at pinagpukan iti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Ting daya ng bayo ko na nanganggol yuman. Abi bubukala kayo at para kayo sa plantaw. Ba't kayo kami patawarin ng ating kasalanan. Nagkabiti bilang kapitlagan. Ing misteryo ng kasalpatayan.
Inyangini kadang-kadang ini ing kamatayan at pamayubli ng gabi dengan ako. Darawal niya kaya ing tinapay ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Dahil ing bas kalamakan kito, ing kebalyarian mo kaming matangkang dapat at ano, bansuyo kito. Mapapungko kaming papamuha hindi kami nagsama ng desilusyon, ikatawanan tayo Kristo, ipunan kami ng tingdetong ng Espiritu Santo. Kaya kami ay isa sa iglesia ng mga lagang kinetoyan. Balikan ang katingulod, Kapitan Francisco, in Papami, di Florentino at Pasiano, ng Obispumi, Ideo, in Kemangin Mura Paro, at sa Tanupari. Kailangan pala naman ting kapadaling pepay naman at nailayan sublimye at ting sablang mayang rupye lalo-lalo kay Tanor ay naus mong makunang kaya yaro. Ang kapadamongan sa ting maligay ng harapan. Pakaluan kayo ng gawang kayo ng dapat pagkamit hindi alangan nito. Pagkaya ng Mario, ing Virgen na inuling Diyos, kaya galing kaya esposo sa Jose, kaya galing San Antonio de Padua, kundi sa San Santo, at ilubat kay Manong Kapurian, hindi niya kapaning panahon, Kurian at Paligayan, kapamilatanan ni San Cristo, king kapamilatanan ng Cristo, kambena at kaya, ipamulipayang ito, mabuning banal na Espiritu, Kupurian at Padua, hanggang Kewa katang mayat ng Diyos, suling kewa katang kayang anak, ikata tayo yung panalangin na Pilipa. O Ginoo Jesu Kristo, sinabi ka ng kaya ng
papel kayo. Kaya mo sa balik dyan, bigyan kami kasalanan. Nandilaran mo yung kasalpantayan ng iglesia. Papayaman ngayon at bilugan at pagpingkaw dyan. Ika pabibigyan mga kari, panggawan hindi ka ng mundo. Ika payapan yung sino yung mebye, malagay yung marami kayman. Bakit namin hindi kami meron ng kapayapan? Cordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ni Yaakov. Cordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ni Yaakov. Cordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ni Yaakov. O ini Cordero ng Diyos. O ini milalakoking kasalanan ni Yaakov. Mapalatang ng mayayos sinapunan ng Cordero. Ginoo, ako pagkamak ng kaya kasi naman mo kumagat na.
Manalangin ka. Ay paming malugod, baliktan mo yung mong ganaka, tingin kang balayan. At kapamilatan malating misteryo ng pangasupling medyo, itangin mo kaya sana tinglikan yung kaya na uling niya ting ginumi, manggaman ting alalangga. Ting ginumanatili at itayo, bendisyonan kayo na ng Diyos sa kayong bayan, ting kayong pamilya, ting iba, ating anak, ating Espiritu Santo. Ting bisa na yan din, kumetana, ting kapayapaan. So, sana yun po ay proceed na po doon sa blessing doon sa labi ni Norma Lising, ang nanay po ni Cap Dominador Lising Jr. ng Margot. At muling king paraiso, muling menalig ka at meniwala ka. Itinganatuan mo kapagilatan ng Kristo, ginumi. Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ibami at yung kabanwa, misambanyang lagyo mo, bendisyonan niya. Datan kaya kaming kayaryan mo, may pamintuan, lumugat isulo, pantibanwa, ing kakananwi, kingaldo-do, ibiyang kaya kami kingaldo ngeni, ang po ni patawad mo, kaya kami tingsala, mi kaya ka, anting pa matawad, mi karing mi kasala, kaya kami, mga ni kaya pa isawal, tukso, nunay gagos kami, sabang maro, Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginuwatsuke ka, Luan ka karisablang babay, at man niya pa naman, yung matyan mo Jesus. Santa Maria, Indulong Diyos, sa panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung pong ng kamatayan, minaamin. Ligaya kinigpat, kinganak at kinga Espiritu Santo, at tumusadyaran, ligaya magiging kamungan, ngayon ka pinaman, manggaman, kinalangan, Amen. Pagkalong mo yung alanganggang kapainuan kaya o Ginoo, ing alanganggang sala sugod sa kaya, ipainaway sa anak ing kapayapaan, ing kaladwa ng norma at ing sablang kaladwang na ibon kaibigan, ing pangalun ng Diyos, ipainawa ng sa anak ing kapayapaan. Amen. Idala Sana in paradise of the ángeles, wala sang salubong Teka, di martires, at idalara ka, imbalal ng syudad, ning bayu at alanga, ng Jerusalem. Idalala ka sana, in paraiso sablang ángeles, wala sang salubong keko, di martires, at idalara ka,
Himbanal na syudad, Ibayu at alanang Jerusalem. Santo. Amen. Meron kang magbantay kayo. Hindi ko pulisan. Pulisan yung tandaan na. Yes po. Ate Kapitan. Tayo. Inuli niya po sabi, ma'am. Minuli na. Inuli niya po iba. Inuli niya po tata na sabi mo. Kayo naman niya po panuli. Okay. Yan po.